Confirm lang po natin yung ating cash out. So magpe-payout ako dito ng 500 pesos through GCash wallet. I-tap lang po natin itong withdraw now. Meron pa pala ako dito ang Samsung Tab and cellphone giveaway na hindi ko pa naipamimigay. Actually, nag-live raffle draw na po ako last year, kaso yung mga napili po doon sa raffle is absent. At ayun nga, hindi na po nasundan yung pag-live ko, kaya pasensya na dahil sa sobrang busy din, hindi na po ako nakapag-live. Kaya ngayon, tuloy na po yung pag-live raffle draw ko na itong Samsung Tab giveaway and Huawei cellphone. Ang mechanics po natin dito sa ating live raffle draw, dapat po meron kayong heart badge. At ang pinaka-importante po ay present kayo kapag ka nag-live po ako. Kaya dapat po nakasubscribe kayo and turn on the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na ina-upload ko and sa mga announcement about sa giveaway. This is the free earning app, Block Magic Adventure. Ilalagay ko po yung download link nito sa video description. So pagka-download po natin ng app, itap po natin itong play button. Ang pinakauna po natin gagawin is mag-login tayo dito. So, itap lang po natin yung account. Ayan, pwede tayo mag-login dito using Google. I suggest mag-login po tayo para nasa-save yung progress natin. After natin makapag-login, pwede na po tayo makapag-start dito na maglaro at kumita ng free GCash money. So, itap lang po natin itong level mode. Ang goal natin dito is makapag-collect tayo ng candy. So, ang mission natin is mag-collect tayo ng 12 candies. Ito yung mga candies na i-collect natin. Ayan, tigtatatlo sa bawat row. So, para makollect natin yan, kailangan po mapuno natin ng blocks yung bawat rows. So, for example, maglagay tayo dyan ng blocks. Ayan, kuha tayo dito sa baba. Once na ilagay ko itong group ng green blocks, ayan, makokollect na po natin yung mga candies. So, next naman, maglagay po tayo dito sa baba. Ayan, natapos natin kaagad yung mission natin. Nakakuha po tayo dito ng 100 coins plus 1 diamond. Sa level 2 naman po, ang mission natin is 20 candies. So, mababawasan tayo ng 2 energy kapag ka naglaro tayo dito sa level 2. So, play na natin yan. Ayan, uulitin lang po natin yung process. Dapat mapuno po natin ng blocks yung bawat rows na kung saan merong candies para makollect po natin yan. O, diba? Apat na lang yung natitira. So, pupunuin natin yan ng blocks. Ayan. Para lang po tayo naglalaro dito ng Tetris. Pero, ang maganda dito, hindi mo kailangan pagsama-samahin yung mga same color. Kailangan lang po natin punuin yung mga blocks. Ayan, para makollect na natin yung mga candies. So, pwedeng horizontal, pwede rin pong vertical. Ayan, so nakollect na natin yung dalawa. Dalawa na lang po yung natitira. So, nasa sa inyo kung anong row or saang row nyo siya i-collect. Ayan, tingnan na lang natin kung ano yung una nating mapupuno dito. Kung horizontal ba or vertical. Ayan, nakuha na po natin kaagad yung natirang dalawa. Nakakuha po tayo dito ng 100 coins plus 1 gem. Pwede po natin i-multiply ng times 2 yung mga rewards na nakuha natin kapag katinap po natin yung times 2 button. Ngayon naman, sa level 3, ang mission natin is 32 candies. Ayan, napakarami natin i-collect. Pero ang maganda dito is magkakasama naman yung mga candies. So, dito pa lang, makakollect na natin yan kaagad. Ayan, paunti-unti natin yan lalagyan ng mga blocks para makollect po natin. Ayan, nakuha na po natin 8 candies and then 8 na lang po yung natitira. 6 na lang po.
O diba, ang bilis lang. Lalo na kung mahilig ka talaga maglaro ng Tetris, madali lang para sa'yo itong game na to. Ayan, this game is super easy lang po talaga. So, tingnan natin kung alin yung mauuna natin makolect, kung pa-vertical ba or horizontal. So, makokolect na natin yung candies dito sa row na to. Tatlong candies na lang po yung natitira. Ayan, last one. We're done na po dito sa level 3. Nakakuha po tayo ng 80 coins plus 1 gem. Next naman, level 4. So, kakaiba yung mission natin dito kasi yung mission natin is 8 stars naman po. So, play na natin yan. Fill the line with the honey stall to collect a bottle. So, magkocollect tayo ng star or bottle. Ganun lang din siguro yung gagawin natin dito. Ayan, nakollect na natin. So, konti na lang, 4 na lang po. Ibig sabihin, pag nakollect natin yung bottle, makakakuha po tayo ng stars. Well, itong game na toys, wala namang pinagkaiba doon sa pag-collect ng candies. Same lang naman yan. Kailangan mo lang din punuin ng blocks yung mga paligid ng honey bottle. So, magi-game over ka dito kapag ka wala ka ng paglalagyan ng mga blocks. So, parang sa Tetris, kapag ka napuno na natin lahat yan ng blocks or wala na tayong mapaglagyan, yun yung time na magi-game over po tayo. So, medyo mahirap itong level na to. Ayan, meron akong pa isa-isang nakukuha. Well, anyway, kapag ka nahirapan tayo sa level, meron tayo dito ang mga power-ups na pwede po natin gamitin. Ayan, pwede tayong gumamit dito ng reverse and then pwede rin tayo mag-add ng blocks at pwede rin tayong gumamit ng bomb. Itap lang po natin itong plus sign. So, kuha tayo dito, kaya lang hindi pa pala tayo makakagamit kasi yung mga power-ups po kapag ginamit natin, kailangan po natin ng gems. Ayan, 20 gems po kada power-ups. Para makakuha po tayo ng gems, pwede tayo manood dito ng ads, makakakuha tayo dyan ng plus 3 gems. Now, let's try na lang po natapusin to. Ayan, na-collect na natin yung dalawang honey bottle. Hindi na ako nakagamit ng power-ups. Tingnan natin kung matatapos natin to. Ayan, so last one. Natapos na po natin yung level 4. Nakakuha tayo dito ng 60 coins plus 1 gem. Bukod dito sa level mode, meron pang ibang game modes like itong classic mode and itong other modes. So, dito tayo sa classic mode. Dito sa classic mode is para lang tayong maglalaro dito ng Tetris. So, wala tayong i-collect dito and wala po tayong missions. And then, dito naman sa other mode, meron ditong 3 modes like time mode, blast mode, and advanced mode. So, try natin itong blast mode para ka naglalaro ng Tetris. Kaya lang dito, merong lumalabas na bomb and merong timer yung bomb. So, dapat bago matapos yung timer, makolect natin yung bomb. So, medyo challenging itong game na to. So, ayan, natalo ako dito sa blast mode. Pwede ako mag-revive dito, pero kailangan ng gems para makapag-revive. Kapag ka nagsawa na kayo sa level mode, pwede kayo maglaro dito sa classic mode and other mode. So, check naman po natin itong mga tasks. So, nandito yung mga missions wherein makakaclaim din tayo dito ng additional coins. Sa achievement, ganun din, makakapag-claim din po tayo dito ng additional coins. And then, sa daily check-in, ito yan, yung calendar button. Tap natin yan. So, meron tayong makukuha dito ng mga coins, pero maliliit lang talaga. So, minimum 10 coins, maximum 50 coins. And sa shop naman po, ito yung na-open natin kanina wherein makakakuha tayo dito ng gems, bombs, or power-ups. And ito naman yung skin. So, pwede kang gumamit dito ng iba't ibang skin. Ayan, kaya lang mag-spend ka dito ng gems para makapagpalit. So, I suggest wag na tayo magpalit kasi ang goal lang naman natin dito is makaipon po tayo ng coins. By the way, i-open ko po yung isang account ko rito para makapag-cash out tayo ng free GCash money. So, ito yung isang account ko. And dito po is meron akong naiipon na coins. So, yung naiipon natin coins dito, pwede po natin yan i-redeem into real cash. Itap lang po natin itong game button and then itap po natin itong free gift. So, dito yung withdrawal option. Itap po natin itong withdraw. Ang payment method po natin dito na available sa Philippines is PayPal, GCash, Payeer, and TRX. So, itry natin mag
mag-cash out through GCash. Ayan, lagay lang po natin dito yung ating phone number and GCash name. Ang minimum to cash out po dito is 24 pesos. Pwede rin tayo mag-cash out ng 150 pesos GCash and 500 pesos GCash. So, itap na po natin itong withdraw now. Confirm lang po natin yung ating cash out. So, magpipay out ako dito ng 500 pesos through GCash wallet. Itap lang po natin itong withdraw now. Ayan, redemption has been submitted and it's under review. So, ito yung mga cash out ko dito. Yung first cash out ko na 500 pesos is dumating na yan sa aking GCash wallet noong March 14, 2024, and then ito yung second cash out ko May 18, 2024. This application po is 100% legit paying po talaga. So this is the end of our video. Thank you for watching and see you in our next video.